Hello guys! Mag-unboxing tayo ngayon ng blender or blender din siya. Para siyang blender. Pero maliit siya na pagka-blender. Food processor po ito. Ang tawag nito is food processor. Pang siya guys, dinudurog nito yung mga ginger, garlic, onions, tomato, or yung meat like chicken or baboy or kahit baka. Basta walang buto. So, ito yun siya guys. I-unboxing natin. Ayan. So, ito yung food processor. Sorry, kita yung pa ako. Ayan. So, ito siya guys. Kasi nandito ako sa kwarto kasi inakyat ni mama. So, maganda siya. Naka-bubble wrap siya. So, safe talaga yung ating order sa from Lazada kasi siya naka-bubble wrap talaga siya tapos naka-box pa siya. So, ito yung capsule cutter. Tapos, cut and chop, paste, mix, crushed and powder. Yun. So, ito yung mga purpose niya guys. So, that's why bumili ako nito kasi marami siyang magamit. Ayan. So, 4 powerful blades. Press at a time, simple operation, convenient, clean. Ayan, so Italian ice cream, salad spices, sliced vegetables, meat filling. So marami siyang magagawa guys. Ayan, so magagamit talaga siya. Ayan, so buksan na natin guys. So ito na siya guys, buksan na natin. Sorry, nasa kwarto ako. Andito ako sa aming kwarto, nag-unbox. Kasi inakyat ni mama guys after niyang ma-receive kay ate deliver. Tapos inakyat niya dito sa taas. So dito ko na lang siya in-unboxing. Ayan, nakita na yung taba ng aking tata. Ayan, so nakikita niyo na yung view ng aming kwarto. Itong bubble wrap. Andyan yung foam ni mama. Kasi masarap siya o ganun-ganunin. Si mama or si Rocky, sila yung nagaganon-ganon nito. Putok-putok-putok. Ayan. Kasi, pag nagawa ako ng mga guys, kasi ang lalaki ng blender. Kaya naisipan kong umorder nito. Kasi mas maliit lang ito at marami siyang purpose. Yung blender kasi, malaki kasi yung blender. Kaya ito, nag-order na lang ako. Kasi mas maliit ito. Ito guys. Ayan. So ito siya guys. Oh. Ayan. So ito yung in-order ko guys. Tingnan natin to kung magagamit ba natin. Ayan. Ayan. So maliit siya guys. That's why nag-order ako. Kasi nalalakihan ako masyado sa blender. Kaya ito na lang. Ang gamitin natin. Yan siya guys. Ito siya guys. Tapos ito yung wire. Ayan. So ito yung mga cutter niya guys. Ayan. Ito yung cutter niya. Tingnan natin kung wala bang damage. So actually wala namang damage guys. So ito yung cutter niya. Ayan. Tapos ipasok natin dito yung yung gusto nyong gawing paste, like ginger paste, garlic paste. Ayan. So kahit guys na gusto nyong gawin. Ayan, kahit yung gusto nyong i-blend dyan. Ayan, kahit saging, kahit any kinds of fruits, pwede siya dito. Tapos kahit yung mga like almond or nuts, yan, pwede dito guys, magiging powder siya. Tapos ito yung niya. Ayan. Tapos pag nag-blend na kayo guys ng kahit anong fruits dyan or mga spices, and so iganon lang natin to. Iganon, tapos pindutin lang to guys. Pindutin lang yan siya, pindutin. So iikot na yan siya guys. Pero isasaksak natin to. So ito kailangan natin ng charger na adapter. Kasi ibang klase yung niya oh. Ayan. So pwede na ito doon sa kusina namin kasi yung saksakan, yung outlet namin sa kusina is meron na siyang kompleto na siya. Pwede na siya sa ganitong saksakan. Ayan. Kasi ibang klaseng niya guys oh. Hindi siya yung mahaba na malapad, bilog siya.
So, susubukan natin to guys kung gumagana ba. Ayan, susubukan natin itong gamitin mamaya or kapag nag-ano ako, kapag may lulutuin ako. Ayan, so ito yung ita-try natin. Ayan, cute siya guys. So ang price niya guys is nasa 299. So piso na lang yung kulang para mag 300. Kaya 300 na to siya guys. 'Di ba ang cute? Ano na, 300 lang siya pero tingnan natin kung sulit ba siyang gamitin. So, try natin to guys. So, anyway guys, that's all for today's unboxing. Ayan, nag-unbox lang ako ng super bullet. Ang tawag nito is capsule cutter. Ayan, or quatre. So, marami siyang, ano guys, marami siyang mapagpagamitan. Ayan. Ayan, so basahin nyo na lang guys. Ayan, pwede siya mag-paste ng mga ginger, garlic, kahit ano guys, mix. Tapos ano, crushed and powder. Ayan. So, capsule cutter ang tawag nito guys. Capsul Cutter Quatre. Ayan. Ayan. So anyway guys, that's all for today. Thank you for watching. Bye-bye.